Try posporo. Lagi no? Ikaw na pinalit ko eh. Inuman na. Aw, imo din na 5 tiya. Aw, itong iuli. Imo din na 5. Waa. Waa bag 5. Ano lang sa tindira to? Ibay, nagkabukan nila niya. Tawang ako niya kay Tin. Dili, ano niya? Tingay ko na. Amerikan nila tiya. Waa na ako na. Tata. Inutala rin ko nga. Bilang na yung life today. Kadi ka na magsingko ka. Pagiging mo ka, ako na yung matasbad eh. Si Juan? Damo? Hindi damo? Ikaw ito ko nimo. Ano na ako misingko? Oh, lagi pa yung aming mantok kalulo. Sino tayo sila? Ikisa pa na dong, Snell. Ilang yan, ito pa rin naman eh. Pinulit ka na yan. Di ka tiya ha. Lagi. Ilang labay na po nag-live ka? Nag-video yung labay ko. Wow, sa inyo, Jo. Thank you.